ako tumakbo. Hala, parang marami ata pupunta sa puntahan ko. Hala. Okay. Alin tayo? Dito tayo. Sana walang tao. Okay, dito malapit patay. Mayroong tao doon. Mayroong tao doon. So, kuha muna tayo ng baril. Looted na dito. Shucks. Anong nangyari? Ba't looted na? Wala, may sasakyan na. Wala, may sasakyan na dito. Check. Wala. Diyan yung sasakyan doon. Lumalayo siya. Lumalayo yung sasakyan. Mayroong tao doon ba? Pero puntahan pa rin natin dito. Baka ano. Okay. Okay. Okay, shotgun. Maganda pag may shotgun. Pang malapitan tong shotgun. Maganda talaga tong shotgun pang malapitan ba. Looted na dito, looted. Dito muna ako. Walang kalaban. Wala ano dyan. Hindi ko marinig, so hanggang tingin na lang tayo. Hanggang tingin. May ano doon na yun. Box. Drop doon. Malaya. Baka may tao dito. Tingin tayo. Wala pa ako masyadong loot ba. Sana meron dito. Oops. May ano dito. Shotgun. Oh, may galing na dito. Oops. Wala pa. Oops. Oops. My bag. Oops. Jump tayo. Oops. Baka may tao dito. Parang may tao nga dito kanina. Ah, wala pala. Walang nakarating dito. Shit. Okay, let's go. Hello. May tao dito. Tingnan nga natin. Oops. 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 Okay. Tingin dito. Baka may tao sa labas. May drop dun ngayon. Malayo lang o dun. Hirap nito. Ang hirap nito. Maraming bahay ba? Hala.
Lah, shit. Ala, meron dun. Meron dito. Meron dito. Tignan natin yan kasi dito yan papunta ba. Ala, dito na. Yan. Yan nga ah. Yan. Putsak. Putsak. Yan. Yan, andyan. Shit. Shit. Fuck. Frick. Oh my God. Ay, naku talaga. Okay na, kasama ba? Yay, meron. Putsak. Okay, kuha ang baril, bilis. Bilisan mo, day. Bato lang baril doon. Ay, meron pala. Shotgun. Thompson, yay! Thompson, oops. Bag. Oops, baril. Oops. Wala, merong pumasok. Shit. Merong tao dito, patay tayo dito. Tingnan nga natin. Andito sa taas yan oh. Shit, asan siya? Andun sa loob, bra. Hala, andito. Oh no! Hala. Shit.
Hindi siya yung kanina. Takbo tayo, takbo. Tignan ito. Maganda talaga tong Thompson pero wala akong bala. Kunin natin yan. Kuha tayo ng gas. Tingnan natin kung anong meron dito. Okay, kunin natin yan. Oops, maraming bala. Naganap ako ng Thompson na bala. Wala na. Ano to? Ano? AKM, tingnan natin. Wala, may sasakyan pa parating. Meron dito. Meron dito. Papalayo. Papalayo siya, papalayo. Okay, nandito pala ako sa pinakagitna pala. Wala, andun oh. Putsak. Andun siya oh. Oops. Oops. Shit. Anong ginagawa niya dun? Putsak. Nakatindig lang siya dun. Tingnan natin. Okay. Tingnan natin baka may sa taas. Dito ako kanina eh. Wala, ang daming ano. Okay. Ano pa? Wala na. Wala na. Wala, may paparating. May paparating. Oh, andun. Andun. Hey! Yeah. Yeah, ay. Sihihihi. Tatlo na yung patay ko. Dito muna tayo. Wala. Puntahan natin yan. Balik tayo dito. Balik tayo dito. Higa lang tayo dito, higa. Oh, may paparating na naman. Andito. Papalayo. Doon siya. Wala, doon siya sa may kahoy. Umalis.
May sasakyan dito. Sana walang makita sa akin sa tiyan. May paparating, may paparating, may paparating. Oops, doon siya taas, nawala. Oops. Dito tayo. Anyway, guys, may natata. Tingin ka, tingin mo nyo. Tingin mo, sa bamadalas din. May tumitira sa akin. Yeah, meron na. Patay. Wala, meron. Meron dito. Meron doon. Wala. What? Wala. Merong papunta doon. Six kill? Are you serious? Six kill? Are you kidding me? Six kill ako nito. Oh, may tao pala dito. Hala.
Fuck, shotgun lang katapat ko. Oh my God. Oh my God. Kinuha, kunin niya yun. Wala, hindi niya kinuha yung gamit ko. Putsak.